Liza! Kung akin tong box na to, ang gusto kong ma-receive ngayong Pasko ay iPad Pro. Kaya, ikaw, alam mo na. Makareceive ako ng Pasko din kasi wala kami Pasko eh. Kung sa akin tong box na to, ang gusto kong ma-receive para sa Pasko ay si Liza Soberano. Liza, nasan ka na? Sana ticket papuntang Mindanao. Sige na nga, iba na lang. Ano nga po ulit na Anyong! Ito ang gusto kong ma-receive sa Pasko ay walang hanggang pag-ibig sa asawa ko at sa pamilya ko. Para sa akin ito regalo ito ay kahit ano ba sa akin. Pwede bang ka? Sinabi na namin. So, kung sino ka man, thank you so much. Plane ticket ng mama ko kasi gusto ko na nandito yung mama ko sa Christmas. Round trip. Pauwi na. Bukod. Kung kasya sana yung house and lot dito. Simple lang. Kompleto lang buong pamilya okay na ako. Yung 16-inch na flat screen TV. Malaki. Wish ko sana kompleto kami pamilya kapag Christmas. Ang wish ko sa Christmas, maging healthy ang aming pamilya. Siya, makarating po niya sa Pasko. Siya lang naman din, sapat na. Kumari, pagkatapos na sasabihin ko. Pwede ba yun? Pwede mo sabihin yun? Ha? Ay, wait lang. Wait lang,